Then po, ya. Marayuna. Ay naman naman sa Taiwan. Taiwan. Ano ba? Turbulent. Para rin ang One income, sabi ayo yung wampot. Sorry nga. Ano yan wampot? Mahal magpanang pangalan ka na bakal yan. Nasa 155. Kalibor yun. Media.
para dito sa Baba na sa ayan. ay trapo boy, ka boy? Maray.
Hindi, tumatawag. Araw mo naman ang ganun. Kuya mo, kaya dati ko legal pa wale
Kaya na ba ako? Oh, na! Kamara! Okay. Ay, hindi nga ako yung panahon mo. Habang ka naman nga. Akin sa mas baka dyan. Ikaw ba?
dahan. Yung po kasi ano para sulog ko. Bayo ba kasi yung pang nila ako ba. Kaya sa dami niya ako 300. Oh, kasi yung nabo. Pero ako yung dito ko may program. Pares ka lang. Ay, ikaw ba?
Tama. Ay, dito na, lakla. Hindi mo na ito. Pero po. Ito na ba ito? Ito si Baba. Halo. Ano? Tama yun, man. Ay, bisa ka. Oh, bisa lang. Wala yan. Bisa lang. Puti-puti. Uy, may ano po? Ay, bakit? Sirenya. Bakit pwede sa kagagalan? Ako ba? Kung ano, ay sa atin kung agong ba? Ginagawa na kamusta. Mag-alay sigarilyo ano man yung akin niya ma-experience niya okay wala rin niya wala bang naibalik panigarilyo oh, baka daw mag-TV. Ano na? Suntok ko na rito. Ayos suntok ko na rito. Ang tagangayat, tumangan mo kayo pagkasin sa kata. Suntok na rito. Kasi kanila, maganda ako yung kasi mamo Bumuni na
Akan nung ito, nagbuo, magaratar, sabihin ko man nagkagong yo. Pinutong. Ay mo, ya bubuy. Ano? Ini? Aling-aling ka na. Mga sabi na. Kayo? Ato, ano na palang ba?
Ano sa loob? Parang ga. Nakulong ka rin. Hanap ko pa naman. Yes. Ayun ang bata. Oo. Si Pagyo. Ang mga kutubong. Kain ulit ano? Bisbala at limangan mo. Ayun, panayos na. Nagulikat ba? Tuna. Hindi pa ko yung ito na nga.
Maano ba kasi? Maano? Ito nga na di. Bala di mo. Yan ang mahida. Ano tali?
Ang pinaumaaraw pa na po nakakadagdag kilos. Design.
Wala kang puto, lubot mo na kinabas, ama. Sa kuya, Yung camp. siguro ano man yan? Padang ang Puerto Rico yan. Ito, subukan magkakalit. Iba yung boy, ako ni disgrabe ng kiliyan kuya na ito ang ganito pa tipo talagang baka mo nga daw grabe kang
mabot sa to. Pagkati ko. 60 ang kiloder. Almohada. Pag-ilik ang pag na display kaling kina iklong na at boy kung gusto mo magkakala ka dahil ka tayo maglalaro gusto niya akong magdadua lumuwas ka tanganing makaligtas yan talaga makakalag ano yung napili 1,000cc minuro very tuluwa oh yeah boy sige mo lang puros play talaga sa pagkulang ka kasi masaya niya 500 ano yan luminuwas sarong puro luwa naging mga ganyan kami sarong napito sana mo kayo ayun na buhay ito sabi ko masuk ka yan kasi papadisi grabe sa na boy Away ka ano ba kayo? Nakalibre na. Raw na libre ano. Okay yan. So, hindi mo na ay, nay, natang ka. Ay, sa ako na rin. Ba, yun. Tuloy mo. Pag nagano. Pag nagawa ka na. Mala. Yan. Nag-work na magiging niya. Ay, hindi siya na talaga din ako. Ay, isang dahil at nangyayari. Ito siya. Wala ang kantil. Kung hindi mababa talaga sa ako na pagdabok na tayo para tubig lunong na ano sa kuna ang pakano ay sigurado ako sa mali
man na lawak pa. Ano ka para pa luto pag may ang buti ng ginagawa ko. Para bang anong wala na wala pa. May bagulan.
Di mana? Di mana? Yang dapat yang tapi yang saya semua mereka tidak media makulog ay nasamlang kitayawa bulong na ang layon kasi magipili pero na ko ay balik ako sa Facebook kapay ko mereka subang sarong Facebook para kire tapos adire kami kilo namun aku tidak aruf karena kira keperluan ini betul lawat ini baik begitu mereka nalaman di wala na para kapag di mama ko ako na Ibig sabihin lang. Kasi nito tao, ultim, di ba? Diyan lang. Hindi ba? Ito lang ba? Hindi mo hirap ba? Tapos ay na ako tapos nagsisadya
Ito mo na pala. So, 3.5 lang, ano. Ito, Kailan po na? Ano yung para sa kundi? Lamisa. Ay, nasa ano ganito matagal pa. Rawad niya. Ako. Lagi mo kayo. Para madali.
Oo. Wala nang tibo mo. Ka ba nga? Hindi ka ba? 1.8. Ayaw nyo. Sira. Ito. Ayaw na eh. Ha? Wala tayong marami. Pinalingat na 1.5. May pre, sagutin nyo. Ano ko talaga no? Tapos, pagkain. Ang gamit yun. Ay, mo. Pero masasay ko. Kaya ako makakaya sa'yo mo. Pre, madami na sila. Pre, mo ako ito. Dahil mo ito na nipira sana.
Ay, ganda. Yung... Ano, gusto mo? Kante? Oo na. Ano yan? Ano lagi? Balik ka na. Balik natin yung timbang na yan, okay? Ya, anit ka. Anit. Boleh. Ada. Hah? Benar lah.
may pagkaka. Yung nga. May year. Kaya ginakakarami review. Kaya naman mga mo? Hindi man daan. Review ko. Nito hindi daw matuto. Mantuit. Kaso may karami. Hindi na problema. Hindi tayo sorry.
Hindi mo na bukas sa sir. Ibang taga po na ma-adore na to. Kaya, wala lang. Wala lang. Dato. Basta lang. Mura ko dapat ano ang masa sana na tupiste. Daling ko trend. Bil mo na niyo. Okay, kanila pero pinakal mo. O 300. Wala ba yan? Hindi ba sinilog? Apat ba tayo? Hindi ba ito? Silog pa? Sakit pa ang gulingan ng Bawang puti. Ayun. Bakal pumasok.
Hindi kita son. Hilo. May hilo pe bubo sa may bahay.
Nagula siya sa jeep. Kaya ba yun? Pagka ako 500. Dinuto ko na hindi ka. Hindi, malapit. Bataway. Kaya pang Bataway. Basta ka bang? Madam ka dyan
kilo. Bye. Ito yung 0 kilo. Saya mga kapatid. Ano sa'yo manay? Kung ano? Si Bubo. Magkanak mag-break. Pinsan. Sira, 130. Sabi nga Tama, pinsan. Uli, 160. Pulau. Para na naman sa kuya. Bato, karaw.
Ay, may parin ba nga? Ano no? Ay daw. Hindi ko na to. Na kita.
Balik ako dito. Balik ako pero may ano ba tangani? Tatagi na Inesco. Kayo. 80 lang. 80 lang. 200. Radyo. Yung nangyari paggiling ng pakap. Karibo ko at pa tas biwa nyo na dara magabot. Oh. Salamat po. Dara ko. Muta. Ay pala order mo lang sa sira. Pangat. Kamal ka.
Ano pa para balik-balik ka?
Dito nga. Ay, sambil pagbiyakin. Igat. Pagit. Ano ito kan? Buhay. Ulit. Big. Pag niyo may siguro hindi. Yung polo. Uno. Tinawad. Hindi. Ako pa. Orado. Wali sa kilo pinale. Dilo ba?
Sensei. Oo. Puta, maghapon na rin. Ang payo. Ay, ano naman ako? Naman ay tubig. Tapos ang mabuya ay mapatang na bigo. Okay. Ano sa baba. Then I do example. Ha? Ano yung tulong tao ba? Ano yung ano yung pundahan yung kaya malaki? Kulang nga si Gram. Yun na yan. Ay. Hindi, no? One five.
Walang nakalagay na sa Serrano para mahirap. Ay, bago ang kilo na ano mo kay Garo? Pinagdidi. Ano ba? Nangangalan sa Bata
Gumawa ka dyan, Mark. Kaya daw po, irma lang yung masalan. Parang bumuktaan ng buhay. Di ba? Sira di. Yang Taraway pa nga Labakan na. Maring ba? Iba yun naman. Damon, sinisiguro yan. Ano sa pagkatiran?
Dito ko ang Gana to. Ay buka. Nagbaga. But yeah, it's on. I got yeah. Hello. Itong cellphone.
Lang. Kerasa. Ano? Course. Isang kilo. Parang ay, yan mo. Yan mo. Oh, pati nga. Parang taga-Barate yung ay. Kada
Politik oh, yung mga ano yung okay lang. Parado. Good. Yeah. Yeah. Salamat. Batang! No! Kaya, pwede pa mo paganda. Very good. Kapag kayo. Mamaya mo. Pag sabi ko ka, hindi mo na YouTube.
Bakit ka? Di ba dito? Ah. Salamat. Bakit? Ang talas. Pag-lima. Kapulo.
mga turingan. Kundi,
Yan.
Hindi kaya na to. Puta dahil ano kung pinaka. Iyo. Mo sa ko yan. Ano pud na hayo.
Walang kaya. Masyadong tanggap. Pag may problema na ako, pag may problema, alam sa nabagay niya siya, sabi, Ramon. Pinagtaw. Hindi mo kaso dito. Dito sa balad. Ano boy? Ano nyo? So, yan, nagawin na bakit kung nag-gusto ako ng bilis malabing bakit nakamira may sinasabi pinik na gaya niya na kangita ayos na ako tayo pa ito Bataway, Pundahan, Bataway, Asin natin mo balik. Parang singit sa iya. Tapos mong sa iya po. Sino ngayon? Sino po na ka? Sige na! Ay, ito.
Punta, 160. Ano? Katawal ko mga 160. Gusto mo na ba? Ay, magkayos. Bakit na? Hindi pa dyan. Sigar na pa na parang kapay. Hindi nalawag ko naman ang pirak ng salabit ni kung pirak doon ako, buskit na 5 sa lang adi sa Sira na. Hindi na rin. Para nagpakabit na rin. Ano, nagbabahe. Kaway ka na to? Hindi. Sila nagmatawan ko kilo kayo. So yung may purba na to, mga tingin, 90. Bakit yun? Kahit yung 1 kilo, yung kilo nga, taway. Arinde, ano ba kalon ng supog para mabakal ng supog ka? Agayo. Lugo, kita ba na? Taway ko. Oh, bang tayo tayo. Gerakat negara sudah. Gerakat
Ito ka nga. Mataway. Parang ulit. Bakong tulog ka lang. Ano dabi pinag pero ang darama. Marata na. Balik na. Ano si Chak ni? Ay, bebe. May bilo. Patawa. Baka no. Pag nakain ng namin ito basta. So, mga yung power. Sa batang maro. Ay mo. Para ay bawat tao tangkol sa masunod. Sabi mo mama yan
Aren. Pero, kapag yung yellow pin. Pataway? Oo, yellow pin. Ay, bagbog pa. Kaya mo. Yang ina eh. Paris. Paris. Kabalik naman din. Niya ako. Pedasul ko. Bibe, pinasohon. Dali na rin. Tugi pa rin. Kamay pa. Yung nga na. Natawa ko pa ba kayo kaya na. Hindi mo na. Naluloy ko na ito kanila. Welcome. Mo, kabar mo. Nabo.
Pwede magpapagin ang oo, bilang mo. Kaya ka oh, mo? Ano kung kita mo? Hindi mo singtay. Nakabanga ang buhay. Naman pa sa wadang kunay. So, pagkaya. Sige, wow. Nga ako manig. Ayaw niya. Hindi ka pang bata renta ka ba? Ano ito ako? Video. Hello? Oo.
nag-send ako. Yan, nagkakasig. Marami na ano, ako ba kung gano'n na lasing ko? Or yan, ang siling o kami nandun na kami sa punta. Ano yan? Ano mag-atapos ka sa katapos? Tanong ko ako, hindi ko makakubot. Ako piti ako. O tapos, ano yung mga ito, ano? Hanap naman lang trabaho. Naisisi ka sa mga user. Okay, ma-apply ka. Hindi lang ba? Ako naman. Ako lang. Nag-interview baga. Munyong ko tamang interview ko ako munyong. Ano ba? May pag-abinin mong brain. Kaya na. Minimum rate sa ano, probinsya ba? Minimum rate 50. Taman ko ka lang kaya naman. Taman, ay pandaman. So, on type na data niya. Orang punya pakaian kami ang mga Bungji. Musuki. Ano ba tawag? Ha? Sino mo? Ano? Break? Ano po?
Ay, ako.
away mga bukan ite. Hindi na bintang. Oh, boleh. Lebih ke kelas dito.
Malahan na ba? Pwede yung bisa daan. Kuna mo. Ano kayo gamit sa sila? Di ba? Ay, nalok ang padya. Ay, pwede naman natira. Ay, buwisit. Tubot-tubot ako. Kami dua. Para ka. Ay, dapat. Kaya pwede ka. Pwede ka naman. Represent kamu. Ang alam natin. Sumunod ang pati ako.
Ha? Mas, tawag yung mas. Ha? Ha? Kaya, tika na ito. Kumanoy! Ba't may ako ko mag-apunga? Magkano na ikaw? 140. Boy! Dito! Teka boy! Tacho mak ito! Di ba ako pa? Ilaw! Gumawa tayo mata mo kung ba? Ano? School po. Masarap naman siya. Tuyog! May balana ko tuyog. Balala pa sa tuyog. Ay, not by alam ko yung kaya ako
ano, sa paligan, ginibin. Ano may ilaw, ano sa kita, tapos kapag